Welcome back, mga kaldab. Ka ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. Itong papakita ko po sa inyo, ito ay, kumbaga post ni Mengay sa Instagram. Ang 9 year date as post niya po. Siyempre, kapag 9 years, eh, ito dito po tayo. Panlaban po sa mga beater sa Aldab Nation. Panlaban po sa mga taong galit na galit. At inis na inis, di po ba? Ito naman po talaga yung panlaban natin kasi dito po mga kaagdab, hindi nila po pwedeng sabihin na gawa-gawa lang dahil galing naman po sa bibig nila Alden at ni Main na walang mga scripted. Di po ba kung ano yung nakikita ninyo, natural lang po yon At eto, ba't dito tayo kinikilig? Anong meron nga po ba sa mga video na to at mas marami pong kinikilig? Ano nga po ba meron? Tinamengay at isoy at napakarami pong tao ang masayang masaya kapag nakikita to. Di po ba? Andito yung point na talagang kikiligin po kayo. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para lang klaro. Siguro sapat na po yung video na yon para isampal sa mga bulag at bingi sa katotohanan. Nakapag nakikita nila ang mga ganitong video eh, makakaramdam sila ng tuwa, saya at siyempre kilig. Yan yun na yung mga Aldab Nation pero yung mga dating Aldab nasasaktan po sila kapag naalala nila yan kasi isa po sila sa mga nagre-react na walang relasyon si Alden at si Main po ba? Pero kita nyo naman po rito kung gaano po ba yumakap si Main kay Alden. Kung gaano nga po ba ka kilig yung mob. Ito po ba pag nakikita nyo kay Katrina at kay Alden, nakikita nyo po ba yan? Hindi po ba hindi? Hindi po ba walang kilig na ganyan? O magkaibigan lang po yan ha? Walang karelasyon. Hmm. Hindi, para lang klaro para lang po sa kaalaman ng lahat. Kaya nga po ako masaya masaya kapag nakikita ayat eh. Masaya po ako dahil may mga point na alam mo Mr. Destiny, mas maganda pang ang panoorin niyan eh kasi yan totoo. Hindi inedit lang, walang anong nangyari, di po ba basta kumbaga dumating lang yung point na eto na nga po yung kinalabasan. Kaya nga sabi ko sa inyo, ako si Mr. Destiny, 101% naman po tayo hindi po ba updated sa mga bagay-bagay na ganyan updated sa mga nakikita po ninyo at napapanood kaya nga po yung iba nagtatakas sa nagtatanong eh Mr. Destiny ano nga ba yung mga ganyan ano nga po ba yung mga sinasabi na ganito ano nga po ba yung ganyan etc etc hindi po ba kaya nga po ako hindi ako basta-basta nagpapa-apekto hindi tayo basta-basta nagpapatalo sa mga bagay-bagay na ganyan ang gusto lang naman po natin maging updated ka ang gusto lang naman po natin eh, kung ano yung nababasan ninyo napapanood pagdating po sa social media di po ba ang problema lang po mga kaldab, yung mga bitter yung mga taong kumbaga hindi mo alam kung bakit naiinis lagi hindi mo alam kung bakit apektado lagi di po ba bagamat maraming kwento yung lumalabas maraming mga kwento yung mga kumakalat, di ba? Kaya nga po, kita nyo, hindi ako basta-basta nagpapa-apekto. Never po akong nagpapa-talo. Kapag uh, ang pinag-uusapan natin, si Alden at si Maine, kita nyo naman po, di po ba nakatayo pa rin si Mr. Destiny? Naninindigan pa rin si Mr. Destiny kahit napakarami nating kalaban. Andun yun eh, andun yung point na, kumbaga okay, di po ba? Nasa kanila na po lahat ng simpatya nasa kanila na po lahat ang mga komento na pumapabor sa kanila. Eh bakit po na pinapahinto pa yung mga nagbibigay ng update? Gaya po ni Mr. Destiny, bakit kailangan pa nilang basagin lagi yung ina-update natin kung kumbaga naniniwala naman po silang walang relasyon si LaMenggay at si Alden? O bakit po nasasabi natin na sa kontya si LaMenggay at si Alden samantalang kumbaga ramdam na ramdam natin kasi eto ah, doon tayo kumukuha sa mga ganap doon natin nakukuha to kila Mengay at kay Alden kasi walang post si Main na magpapatunay na hindi niya kasama si Alden walang post si Main na papabor sa mga Armin kaya nga po yung Armin wala eh hindi po ba ni hindi nga po nagtitrending ni hindi nga po nagpo-post si Congressman Arjo na sinasama niya si Main. Di po ba? Bakit ganon? Parang may mali. Kaya nga po yung iba galit sa akin. Sinisira daw po natin yung mga magagandang. Wala pong ninira. May kanya-kanya lang po tayong pananaw at opinion. Sabi nga ni Main, bayaan doon na lang niyo puro yung Aldab. Hayaan nyo na lang daw po ang Aldab. Ganon din naman po ang sinasabi ni Alden. E bakit po sila affected? Kung yung dalawa po sila menggay at si Alden Richard hindi po nagre-react. Hindi po, kumbaga, nagagalit sa Aldab Nation. Hindi ni, hindi man lang sila nagpo-post na, itigil nyo na yan Aldab, ididemanda namin kayo, binigyan ko na kayo ng pagkakataon, itigil nyo na yan. Si Mengay may asawa na, at yung asawa niya isang congressman, hindi po ba? Tapos magsasalita rin si Mena Aldab Nation, itigil nyo na yan. May pamilya na ako. Masaya na ako sa buhay namin. Ayoko na ng mga ganitong balita kasi hindi maganda ito at nakaka-apekto to sa pamilya ko, lalo na kay congressman. Hindi po ba? Sa tingin nyo, ginawa po ba yan ng real life couple? Hindi, para lang po sa kaalaman ng lahat. Para lang po sa mga baguhan na nakikinig at nanonood ngayon baka sabihin nyo hindi pinagbawala na po kayo wala pong nagbabawal sa amin kung matatandaan nyo ang interview ni Main Mendoza ipopromote ko pa po ito ah kay Ogie Diaz panoorin nyo po real talk yan panoorin nyo po tapos balikan nyo po ako tapos yung interview po ni Alden Richards pinaka latest to kay Tony Gonzaga. Balikan nyo rin po ako pag may mali sa mga sinabi ko. Balikan nyo si Mr. Destiny at sabihin nyo ang number one fake news ako. Hindi po ba? Wala. Wala po kayong maririnig na masasakit, maanghang na salita na manggagaling po kina Main Mendoza at kay Alden Richards. Dito, totoo mga kaldab. Ang masasakit po magsalita, ito mga armin mga Main Fanatics, mga Alden Fanatics, at syempre ang mga Katden. Sila po yung masakit magsalita na halos durugi nila ng buong-buo ang Aldab Nation. Gayung ang Aldab naman, eh wala naman po sa kanilang, kumbaga, di ba? Sa totoo lang po mga kaldab, hindi naman natin sila pwedeng pigilin sa gusto nilang gawin. Pero bakit ang Aldab pinipilit nilang pigilin? Pinipilit nilang mawala. Pinipilit nilang mabuwag. Ganyan po kalaki ang takot nila sa Aldab Nation. Tapos tayo po yung pagbibintangan na takot na takot daw po tayo. Common sense na lang. Ito nga po yung mga post ni May 9 years. Di po ba? Doon pa lang may mali na eh. Pero gaya ng sinabi't pinapaliwana pinapaliwanag ko, may kanya-kanya po tayong opinion. May kanya-kanya po tayong pananaw. Depende na lang po yan kung ano po yung magiging senaryo. Depende na lang po yan sa mga sasabihin at mga pahayag po nila. Basta ako, masaya po ako mga kaldab na magbigay sa inyo ng mga update. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update. Abay, tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded Aldab Nation na nagmamahal kinamayang Mengay tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig